Hi, I'm Nante Carandang, a visual artist from Tuwi, Batangas, a member of the technical committee of the Ating Cafe Gallery. And I'm the founder of the Pintor Colapol Tuwi, Batangas artist group. Actually, nag-start ako mag-paint during my childhood. Siguro, grade 3, I won on the spot poster making contest dun sa school namin. Ano? So from there on, na-discover ko na meron akong talent sa art. Ang nakapag-influence sa akin at first, siguro yung professor ko during college, which is si Robert ko. Talagang he took time and effort na mag-extend ng time after class para itama yung mga kulang ko sa mga plays. Sa mga obra ko, I'm a hyper-realist. So ang nagiging siguro ina-idolize ko yung mga gawa nila Marsolo, nila Rembrandt sa international. Ang art kasi patuloy na pagtuklas yan eh. So it doesn't mean na nakakagawa ka ng isang magandang obra ay magaling ka na. Para sa akin, kung ikaw ay isang artist, isang pintor, lagi kang ready and willing to discover. Para lagi may aabangan sa iyo yung tao. Bali, ang lagi ginagamit ko ay on canvas. So, yun yung lagi kong ginagawa. Kanya lang, kumbaga, there's two sides of me. After I done a piece ng hyperreal, siguro natatapos ko isang piece ng 2 weeks. So, parang pagod na pagod ang isip ko, yung mata ko. So, gumagawa ako ng abstract, which I use acrylic naman. Sa mga craft ko, sa mga painting ko, medyo spiritual ako eh. So, bago ako mag-umpisa, siguro I pray na lagi niya akong samahan ng pinta. Si Lord, lagi niya akong samahan ng pinta kasi para sa akin, hindi naman ako yung naggagawa eh. Hindi ako yung nagpipinta. Siya yung nagpipinta. Parang medium lang ako. So, kung makikita nyo sa mga obra ko, yung still life, landscape, animals, species, na ginagawa ko exactly kung ano yung itsura nila. Para maipakita sa mga makakakita ng painting ko na kung gaano tayo ka-blessed na meron tayong ganong creations from God para ma-enjoy natin. Doon ko ina-apply yung hyperrealism para maipakita ko kung ano yung itsura talaga ng mga bagay para makita natin. Kasi parang hindi na natin napapansin eh. Parang nati-taken for granted natin lahat. Kinakain lang natin yung mangga, kasi which is yung mangga, lagi kong ginagawa yan. Kinakain lang natin yung mangga, kumbaga yung landscape, binubyo na lang natin, hindi na tayo nakakapagpasalamat actually kung paano natin nagkaroon ng mga ganung bagay. For me, art is should be done primarily to show its beauty. Yun yung art sa akin. Ang ipakita ang ganda niya para sa lahat, hindi para ibenta. So, ang prinsipyo ko is, you should do your art para pasahin yung sarili mo. Hindi para pasahin yung ibang tao. Para kasi sa akin, walang master, saka walang amateur, Para sa akin, pag nagpipinta ka, as long as you have the heart, you have the soul, para magpinta, that's enough na para tawagin kang isang artist. Pag na-express mo kung anong gusto mong ipakita, walang mali sa pagpipinta, walang mali sa art kasi yun yung expression mo ng bawat isang gumuhit, ng bawat isang obra. So walang mali, basta continuous lang, pinta lang ng pinta, gawa lang tayo ng gawa.